Hey guys, uh, welcome ulit sa computer application for the workplace and integrated software application. So nasa week 14 na tayo. Okay, so uh, ang pag-uusapan natin ngayon tungkol sa transitions in uh, Microsoft PowerPoint. So ano ba yung transition na tinatawag sa Microsoft PowerPoint? Transitions are motions effect that when the slideshow view add movement to your slides as you advance from one slide to another there are many transitions to choose from each one of which allows you to control the speed and even add sound so yung transition ito yung ano yung example yung movement ng slides Kay iba yung movement ng ng object, ng character, ng ng words, maganon. Pero yung transition, ito yung slide. Kay yung buong slide yung movement niya. Kay example yung yung background, yan, background ng slide ng yung yan, buong slide mismo. Okay? So, yun yung transition. So, There are three categories of uh, unique transition to choose from, all of which can be found on the transition tab. Okay, yung subtle or slight transition, exciting or the strong transition, and dynamic content or the strong transitions that affect only the content such such as text or image. Okay, uh, yun yung subtle, exciting and dynamic content. Okay, ito yung subtle. Ito yung mga slide transition. Yan, ito yung mga pagpipilian natin. Okay, yung cut, fade, push, wipe, split, reveal, random bars, shape, uncover, uh, cover, and flash. Okay, so, kung ito yung mga slide transition na pwede natin gamitin sa mga slides natin. Okay, yung subtle and we have also the exciting or the strong transition we have the dissolve checkboard blinds clock ripple honeycomb glitters vertex shred uh, switch flip gallery cube doors uh, box and zoom so yan so, mamili kay mamili lang kayo kung ano yung gusto niyo yung type niyo na maging uh, transition sa slide nyo. Okay, dissolve. Parang, ano, example yan. Parang square-square na parang na, yan, nag-dissolve yung screen mo. Okay. Another one is yung dynamic content. Yan, yung pan, ferris wheel, conveyor, rotate, window, orbit, and fly through. Okay. Yan yung mga basic na pagpipilian ng transition. Okay? Yan. Uh, yung mga three categories, okay? categories of unique uh, transition. Okay? Yan. To apply transition, okay, we have the steps. Select a slide you want to modify. Yan. Uh, example, yung slide 1 or slide 3. Mga Click nyo lang yung slide na yun or select nyo lang yung slide. Then click the transition tab. Then locate the transition to the slide to the slide group. By default, none is applied to each uh, slide. Okay. So, ito. Uh, pag uh, click nyo yung transition sa my tab or menu, lalabas yung mga options kung ano yung mga transition na gusto nyo. Okay. Pwede mong i-click ito yung may itong arrow na to. Then lalabas pa yung uh, ibang uh, transition options. Okay? So yan, <clears throat> mamili lang kayo diyan kung ano yung gusto ninyong transition ng slide ninyo. Then click the more. Yan, click the more drop uh, down arrow to display all of the transition yun nga yung sinasabi ko kanina. Then click the transition to apply it to the select slide or selected slide this will automatically preview the transition as well so pag-click niyo yung uh, example yung flip yan naka-select naka yung flip doon sa my preview meron siyang ano makikita niyo agad kung ano yung uh, mangyayari sa transition o sa slide na uh, sa slide na pinili niyo pinili niyo na gawing o lagyan ng transition. Okay? Yan. Then note when working with transitions, the apply to all command in the timing group can be used at any time to make your presentation uniform. Yan. Uh, apply to all. Okay? Sa may timing. Kasi may meron tayong timing sa ano sa example pag na, nag-select tayo ng transition gusto natin transition then meron siyang apply to all doon sa may gilid under timing group. Yun, uh, kinagawa yun uh, para maging uniform yung transition ng mga slides natin. Example, pag gumawa tayo ng meron tayong sam sampung slides, lahat ng, ng sampung na yun ay isa yung transition niya. Okay? Kumbaga uniform. Use this command with caution. Not only does it apply the same transition to every slide but it also apply the settings in the timing group which you may not want to be the same throughout your presentation so <clears throat> yung iba yung mga viewers o kaya yung mga nag create ng mga ano ng mga uh, pr presentation kaya PowerPoint uh, hindi lahat-lahat gusto nila yung ano yung yung iisa o uniform na na transition. Okay? So ganoon din yung mga ano yung mga yung mga viewers, okay, yung listeners, mga mga ganun. Hindi pare-pareho yung gusto. So ang gagawin na lang natin kung magi-create ng PowerPoint presentation, uh I-create natin yung best, di ba? I-create natin yung best na yung gusto mo, Okay? Eh, siyempre, para hindi maboring yung mga uh, viewers, yung mga listeners, maganon. Kasi pag, kung minsan, pag uniform, example, uh, iisa yung nakikita nila. Iisa yung nakikita nila, so magiging bored yung ano yung board yung presentation kung minsan naman yung maraming transition maraming slideshow maganon kumbaga nahihilo din yung iba kaya mas maganda na yung kapag gumagawa tayo ng presentation yung yung hindi hindi masyadong maraming uh, transition, hindi maraming animation, yun yung katamtaman lang. At saka hindi masyadong mabilis. Okay, kung kung yung pagsasalita mo ay naka-timing example sa presentation mo, mas maganda na yun. Okay? kahit na hindi ka na magki-click, Okay, so yun. No, kumbaga, paalala lang yun pag uh, nag-create tayo ng presentation. Okay? To preview a transition, yan, you can preview the transition for selected slide slide at any time okay? using either of two method of this two method. Okay? Yan, under transition, mayroon tayong command or option sa ribbon uh, preview. Yan, pag-preview natin, pag-select natin, mangi, uh, doon sa presentation o kaya sa slide natin, uh, mag-play ay siya agad. Okay? yung transition na pinili natin. Okay? Ito preview. Pag-preview. Yan. Click the preview command on the transition tab. Yan. Click the star play. Yan. Tab in the left pane beside any slide that includes a transition. Okay? Yung mga yung mga part ng slides okay na linagyan mo ng transition yun ang magpe-play okay, example 1 3 7 9 maganon yun lang ang magpe-play to modify transition yan to modify the duration select the slide that includes the transition you want to modify in the duration field in the timing group enter the amount of time you want to uh, that you want the transition to take in this example you will specify the length as two seconds or 2 minutes yan uh, depende sa gusto mo usually naman wala namang 2 minutes or 1 minutes na mag view yung transition okay uh yung ano lang yung seconds lang siya Okay, like 2 uh, seconds oh uh, pwede naman 5 seconds pero yung 5 seconds medyo ma matagal na yun okay so yung ano yung default yung standard na ginagamit is 2 seconds okay to so, specify the length of the transition to, out to add sound, yan Select the slide that uh, includes the transition you want to modify. Then click the sound drop-down menu in the timing group. Then you will hear the sound and see a live preview of the transition as you ho hover over its sound. So under parent ng ano, ng transition, then sound and timing. Okay, At timing uh, group. Okay. Then click a sound to apply it to the selected slide. So ito yung mga pagpipilian ng sound. Okay. Applause, arrow, bomb, breeze, camera, cash, register. Kung ito yung sound effect na tinatawag. Okay. Pag nagpiplay tayo ng, ng presentation o nagpipresent tayo, pag click nyo ng, ano, ng slideshow, pag uh, palit ng animation ng slideshow, yan, mag-populate uh, siya ng sound. Okay? Uh, uh, sound after and uh due. before. Yeah. Apply to all. Kung gusto nyo i-apply to all ulit, 'yan. Yeah. Then to remove the transition, select the slide you want to modify and choose none from the gallery in the transition to slide to the slide group. Yan. Repeat this process for each slide you want to modify. And to remove transition from all slide, select a slide that uses none, then click the apply to all command. Yan. Pag-click nyo lang yung none, yan select nyo lang yung none and apply to all uh, button sa uh, right part or right upper right, right or upper right ng screen natin Okay? Uh, para kung ano man yung nilagyan mo ng transition kahit na hindi mo na i-select pag na-apply to all mo yan uh, lahat hindi, hindi na, na kailangan na isa-isahin yung uh, pag uh, pag-select ng none okay i-select mo yung uh, slide na nilagyan mo ng transition then inan mo lang siya pero pag ginamit natin na yung apply to all yan none tapos apply to all lahat ng transition na uh, ginawa mo ay uh, mawawala okay so yan uh, medyo maikli lang yung presentation natin tungkol sa transition kasi uh, this is uh, only a uh, suppl supplemental sa module natin di ba so, <coughs> so yung ginawa natin uh, that is uh, very simple pag create ng transition So, pag modify ng transition, paglagay ng sound ng effect, example ng timing, 'yan. So, uh, I hope na yung topic natin ngayon ay nakatulong sa uh, paggawa nyo ng module nyo. Okay, sa module natin, meron tayong activity, 'yan. Uh sagutin nyo 'yun at uh, medyo ano tayo, okay? <coughs> uh, ipas nyo at uh, sana maging ano uh, on time naman tayo sa pagpas ng module natin kasi medyo yan okay <clears throat> so maraming salamat sa pagkikinig uh, sa pag-view ng presentation natin o kaya pag uh, tawag doon yung pagsale sa mga classroom natin sa Zoom sa Google Meet. Yan, kung nandyan man kayo, maraming salamat. Then, uh, goodbye.